Patilogan na niya nga pag-ibagyo. Ito yung nagigay ka ng isang ibadat dito. Ito tikwas, nakatap isa titapos na. Len, supunan niya po pa, David, na may laksan. Isalot si Jun tumayo. Lugan yun, service, nagabot yun. Sana tayo matamot si Bayan. Ay, nagapon niyo ba kayo manang natanong? Oo na nga ba? Katulad mo, hindi magandang bulak. Kahit ang alam. Dinidilig ng hamog kahit nasa katanghalian. Upang laging sumaliwat ang kagandahan. Ganyan ulit ang Iyon na. Yan. Aking puso ay naipon na mag-ibig. Kumusta ako? Tunay na pag-ibig. Pero hindi mo mahal sa akin. Ang iyong ganda ay maaari mabaya. Ang pagbibigay babae dapat amun si magamtakin anak. Bakit taklo kayo lang? Isa pa ha? Para apat. Yeah, but like flash now. So, yeah, apa mana? Ah, okay. Why do you have a lot of pictures there? Say something. We are here now in Uncle Grandpa Tutoy house, and we are celebrating the prayer for Uncle Tutoy. This is the second day, and it will be at Tuesday. The ash is already here, and the tape. Well. Oh, but she's in the bathroom. Halika pa dito. Sandali lang. Sabi lang magsilula mo. You have the... Tayo dito'y Pilipinas, akas kanawiyan, tayong biyak. Akas na di tayo marik na, ayat ti Diyos, adi sumina. Bendisyonan ko mati Diyos, dahil ito'y nga pinagkantami. Tapaman ko mga malpas, da ko mamit si sumublas. Sumublas ya? Ay, da ko mamit sumublas ka no? Ha? Ada ka rin sumublas? Well, kita isa ka naman ako.
Whispering hook na. Ginagawa tayo. Sa lambingan ng kondeman, panambitan ng puso ko ay pakinggan, at doon mo'y naririnig ang taghoy ng inulilang pag-ibig. Kung nais mo'y lubigayan, ang puso ko ay dulutan mo ng pag-asa. Kahit mo'y pinaglaruan, langit ko rin tuturingan. Erog ko dalahin ng balaraw pag-ibig, aking kapalaran yaman din, na di napaparang mapahanggang sa libingan. Para luman ng sinasamba, yaring aking puso at kaluluha, at kung di mo ako'y pakahabagan, langit ko rin tuturingan. Salamat. Apo. Babalik po. Ay, isa pa? Yes, yes. Naman tumawad, ano? May tawad pa. Ano ba yan? Sige na. Alaala mo kaya, sumpa mo sa akin, na ang pag-ibig ko ay sadyang di magmamali. Kung nais mong matanto, buksan ng aking puso, at tanging larawan mo, at do'y nakatago. Di ka kaya magbago sa iyong pagmamahal. Hindi gilil ko hanggang sa hilingan. Sarap mabuhay. Taga magkanta. Lunat may Do it. Isudatin na lang. Kantay di panahon da. kaya sa puso mo ay ako ay makita tanging sa puso mo. Nung nakakita ka, sa konsuelo, ako ay sampagita, di mo asikaso. Taksil na pag-ibig, dalawa at ibig. Mentras bago-bago, tunay kong iniibig. Nung nakakita, maganda at maliki, ako ay iniwan mo, balik-balik pangit. Ayos, yun. Yung ganda na. Well, meeting you alone. All the flow. Ay, hindi mo ito dakton. Nabagi mo ni Putol, nabagi. Narigat si Nalumag. Diabetes. And everything that's right, we'll always think of you that way. We'll find you in the morning sun and free, then I kiss you. We'll be looking at the moon, and we'll be seeing you. Apa? May atante.